Pag tayo yung magsisinsil, kailangan may protection yung ating mata dahil pag tumasik yung ating sinsinsil, baka masira pa yung Shoutout pala kay Twin Mix TV Rosel. Shoutout din kay Aslan TV. Yan, magandang araw muli mga kuragon. Bali sinsilin natin tong groove kasi nilagyan natin to ng puro. Bantayin natin yan sa pamamagitan ng puro na napansin nyo baka pa siya, kaya ngayon sinsilin natin para maging pantay. Paano ba ito ginagawa? Kailangan palubog lang natin ito ng mga 2 cm kaya 3 cm para pag hinagod natin ng ating puro ng simento, kinis. Papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yun. Supportan nyo pa lang aking mga ginagawang video para lagi kayong update sa aking mga tutorial tungkol sa construction, dahil marami kayong matutunan sa aking ginagawa about sa construction. Kaya mga kauragon, ito sinsilin natin to. Pag tayo yung magsisinsil, kailangan may protection yung ating mata dahil pag tumasik yung ating sinsinsil, baka masira pa yung ating mata. Tapos yung ating ginagamit na pang sinsil sa PPR para matibay, saka concrete nail yung ating ginagamit. Huwag natin papalagpasin sa ating ginrairan. Kailangan dito lang sa loob. Patanggalan natin itong mga nakasobra-sobra niya para maganda yung ating hagod, yung ating pampuro, para di bumabangga-bangga. Yan lang tatanggalin natin. Ano na yan, naka-update. Kung magkaroon naman ng mga ganito na hindi mo sinasadya na bungi, hindi rin yung problema dahil marunong rin tayo gumawa. Kaya pag nahagod na natin yan, trapalan na rin itong mga na damage.
ganito mga kuragon na concrete buhos, medyo may katigasan talaga to dahil ano nga, marami siyang graba at halo na rin dahil sa concrete buhos nga, kaya mahirap tikitin dahil mga bato-bato. Yung mga kuragon na ano natin, sinsel na. Ang sunod na proseso natin ay kailangan basahin muna natin bago natin lagyan ng halo. Basahin muna natin yan para iwas kapak o crack. Kasi pag hindi natin yan binasa, lalo't mainit na mainit, tapos tapalan na natin, magiging labas niya crack, kapak. Pagkatapos natin basahin, nilagay tayo ng halo. Ito yung ating puro nilagay dyan. Maglagay na tayo ng puro. Paglagay nyan ay paganyan lang, pababa. Yan lang, baba. Parang tinataparan nyo ulit yung itsura nya, pero mamaya pakita ko sa inyo kung paano yung papagandahin. Tapalan muna natin lahat, takpan natin ulit para ano, magandang tingnan pag matapos. Yung mga kuragon, tapalan natin yung mga butas. Ngayon, gagawin natin, tanggalin natin yung mga sobra. Dahil natanggal natin yung sobra, ang gagawin natin, ito. Itong PVC na ito yung magpapaganda ito. Kailangan natin gagawin, panuhin nyo. Pag nalagyan na natin na, ganyan na, kuha kayo ng PVC. Depende sa ginawa nyong laki na pagka hiwa. Pero ito, ginawa dito is 1/2 lang. Kaya yung ating PVC ay 1/2 lang. Ang proseso mga kawaragon, ito lang. Gurin lang natin ang dahan-dahan. Yan. Pansinin nyo, yun na. Yan mga kawaragon, tingnan nyo. Unti-unti siyang gumaganda. Napakasimple lang mga kawaragon. Napakabilis gawin. Yan. Yan. Hagod lang tayo ng hagod, dahan-dahan. Para makuha lang natin yung gusto natin na laki o lalim ng ating groove. Yan. Pero para sa akin mga kuragon, ito okay ito sa akin, pero sa inyo kung gusto nyo gumawa ganyan, depende sa inyo kung gaano nyo malalim ang gusto. Pero para sa akin okay na yan, okay na yung lalim na yan. Ngayon ayusin na lang natin. Yan. Takpan lang natin yung mga uka-uka na nasinsilan natin kanina.
Yun mga kuragon, natapos na natin tapalan yung mga butas. Ngayon, uulitin ulit natin padaanan nitong PVC. Ganun pa rin, same pa rin. Parehas ang dati, proseso. Padaanan mo lang dandahan. Yan. Para makita nyo yung talagang total na ganda. Yun mga kuragon, kung sa tingin nyo okay na para sa inyo, okay na yan. Para sa akin okay na. Tatanggalin natin tong mga sobra. Yan. Yun mga kuragon, natanggalin natin. Papagandahin na natin siya nitong foam. Ang gagawin natin ay tanggalin muna natin itong mga sobra. Pansinin nyo, unti-unting kumikinis. Pag natanggal natin yung kuragon yung sobra, ito ng ilalim ang gagawin natin. Pagkinisin na natin siya. Mga kuragon. Yan. Yan ang ating ginawa. Okay. Yun mga kuragon, napakadali lang gawin kung talagang gugustuhin nyo. Kaya, kung gusto nyo gayahin nyo para dagdag ganda to sa ating bahay, sa ating mga ginagawang bahay. Itong group na to, design na.